What's up everyone? Welcome sa aking YouTube channel at gumagawa ako ng mga ukulele tutorial. I am Arlan Ponayo. At sa araw na to, tuturuan ko kayo kung paano tugtugin ang Okay Lang Ako by Parokya na Edgar. At itong mga chords na ito ang gagamitin natin. At para mapakita ko sa inyo actual kung paano ang mga chords na yun, so ito siya. Ito ang G. At ito ang C. Yung C. Ito ang E minor. At ito ang D. So G, C, E minor, at D. Para naman sa strumming pattern, ang gagamitin lang natin is down, down, up, up, and down. So, down, down, up, down. Down, down, up, down. So, ganun lang ang strumming pattern natin. Para sa stanza ng kanta, is may dalawang chords lang tayong gagamitin muna. Is yung G as E minor. So, ganito siya. Ayoko nang malaman pa kung sino siya at kung saan ka napunta. Hindi na lang tatanungin para hindi mo na kailangan pang umamin. So yun yung stanza. Ulitin natin. Ayoko nang malaman pa kung sino siya at kung saan ka napunta. Hindi na lang tatanungin para hindi mo na kailangan pa umamin. So yun yung stanza natin. Para naman sa chorus, is gagamitin na natin yung 4 chords. Yun yung G, E minor, C, at D. So, ganito siya. Okay lang ako. Okay lang ako. Lahat ay aking gagawin. Pikit matang tatanggapin. Mas kayang masaktan paminsan-minsan. Huwag ka lamang mawala ng tuluyan. So yun yung chorus. Ulitin natin. Okay lang ako. Okay lang ako. Lahat ay aking gagawin. Pikit matang tatanggapin. Mas kayang masaktan paminsan-minsan. Huwag ka lamang mawala ng tuluyan. So yun yung chorus. At sa koda naman ng kanta is gagamitin pa rin natin yung 4 chords na G, E minor, C, at D. So ganito siya. Hindi ko kakayanin mawala ka sa akin kahit na mamukha akong tanga sa mata ng iba. So yun yung koda. Ulitin natin. Hindi ko kakayanin mawala ka sa akin kahit na mamukha akong tanga sa mata ng iba.
Thank you po sa panonood ng aking video. Please like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. At kita-kits po tayo sa susunod na video. Salamat po.